Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag abigat yo amin na sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Amasarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanan nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kaya ito di pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumagkablaw kami tinembag nga bigat, tinembag nga oras, tinembag nga aldaw. Kada kaya kami nga sangapada, anyaman nga oras, anyaman nga aldaw, ti ayan nyo at paset ti lubong, naragsak nga kay panagbibuya. And please share this program, share. At padahanan nyo papagaan, ti pagkasalitaan, ngayon patulot ni pagayam tayo nga Jason, nga napauluan iti Balitok. Ama, Balitok. Anang atat pa kayo naigan ni Jason, iti title na nga Balitok. Inagaratin rugyan, papagayam. Dito pagkasalitaan, ni pagayam tayo nga Jason, nga napauluan iti Balitok. Sagudayin nga ti surat. Dear Manong Nemi, naigarahe kon Manong Nemi ti tricycle nga paspasadak. Kalbasan ti nagmalmalem nga panagpasadak, kan kalbasan nga nagginalsinanaan, full tank ti gasolina na. Nasa ko napaninted Manong Nemi di Boundary iti aking kukuha iti tricycle. Sa ko madla inyawid, tayaw awid ko. Iti sumabat ni nanang kanyak Manong Nemi kat sinulutsod na nga dagos no din sangpad kong maluto na si Daenmi. At danang naluton. Saan yung problema nga lutuan? Ganyan mo, mabalin ko ang kasa. At ako mabalin na braw. Nadadig ko. Dahil ito na anak ko. Pag isuunay nga daginatang mo nga tinuno na ito yung ikan. Tinagas ko dito, nagitagtuntuno. Alang harod. Nakakamanghardag natin iti marunggay dito at sagpawa kiti ito tinuno nga paltan. Ewan gaya, manak. Dakas ka damag. Nagkurat-rit, timoging ko Manong Nemi. Ano nga dakas ka damag dahita? Kinuna kitinakam ko, dakas nga damag ko na ninanang mahtimalikod mo ten nga simrek iti balay. Di namat intuloy yung tibaga nga dakas ka damag. Manong Nemi, talo kam nga kakapsat. Siyak ti inauna, duwa nga puro babae. Manong Nemi ngagbasbasa ang agpadpada iti high school. Nanang lang ti kadwami, tanatatang Manong Nemi, ubing pay laing idi.
Adak pa lang idi ti elementarya manong. Idi to ta sampay agbasa. Lagi di duwa ka absat ko. Idi pumusay, di tatang. Nagsakit na baybayag, di tatang manong nemi. Agbaglagi din ta ada ni Uncle Simo ken kasama tang kini Lolo Iban nga nangas-asikaso kay di tatang agramang kininanang siyempre. Nga Uncle Simo manong nemi ket iso tinauna nga kapsat di tatang. Di tatang manong nemi di sumarno. Kana dapat talo nga puro met ababayi dagiti kakapsat da. Nasapat damat manong nemi nga naulila iti ina. So nga ni Lolo Iban manong nemi iti nang padakkel kadagiti lima nga putot na. Diyan mo, no nakabasa idi ng kilsi mo, nagpatinggan sa mitlayang iti high school. Irinto, tari tatang manong nemi kitagpatinggan mitlayang iti high school. Em nagsakit, manong nemi kalbasan nga ada idin duwa nga tawen ni Lili nga inaudi akabsat ko. Ang trabaho ti idi ti construction manong nemi. Gabota ada ti maud nga sakit na naidalit. Idi pumusayan ni tatang manong nemi kalbasan lang ti 3 nga bulan. Ingkadeng ni nanang nga pumanaw kami sa jay. Ket umay kam ditoy nakayanakan na nga lugar manong. Taninanang kat naikamang laing sadyay. Ngayon sadyay kami nga nainak nga 3 nga kakabsat. Sadyay nga pimusay ni tatang. Kalbasan da ita. Imay kami nagdaedan ditoy lugar da. Ditoy kami nga naggraduar iti elementarya. Ditoy ka naggraduar iti high school. Ditoy ako nga nagsusuro nga nagdrive. Aging gamay sa akon nga driver, tricycle driver, agpaspasada. Kaya nadaan ako niti girlfriend manong nemi iso ni Linda. Nga may samat nga servidura iti may sa karinderya. Nga papanami nga tricycle driver. Napintas ni Linda manong. Pinapudno na kat adukam nga nagkakaribal. Ngayon siya tinagasat ka nakagunod iti nasamit nga wen ni Linda. Ni Linda kinadahan iti 2 singin, 2 lang aro din singin pa Adaan ti singin kakanlid. Narumpi manong nemi di na pudo ang ngipen na natundiris ti agong na nabiyag dagiti matana. Adong artek ko na nga saan nga maibagay manong. Nga iti karinderya ti pagtrabahuan na. Dapat kadaggan iti class ka restaurant tarapintas nga ron. Ngayon kayat met diikit na again iti ayan na tati ikit na taking kukot ti karinderya ta adong nga ron dagiti lalaki nga mga rakken kuana. Sud ka po nang aganar ti karinderyada. Nagasadak ko na tasyak tinaklon na. Naraman akong dagiti bibig na. Narakop ko ni Suna. Naaprusak pa yan ti barukong na manong nemi. Korang na laeng manong. Ngaitid na ti amin-amin na. Ngaitid na nga ti amin-amin na manong nemi. Agpangadwaag. Kayat ko. Tapno agunod ko siyempre. Ngayon kayat baka masikugak at sanak pa yan nakasagana. Ang mga nabigla. Agasawa ak. Kasanon ni nanang, kasanon nga matulungak pa iti kapsat ko para iti panagbasa da. Tricycle driver ak laeng manong nemi nga nagagatak ngagpasada. Kaya naswerte ak manong nemi, taado na iti mga arkilakan niya, adu at kita na siya ti panagpuspuso na nga mangtad iti, adado nga amang nga gusto nga pagpleten na. So kita nga si bang petak manong nemi, gimata nga ti si daan main, nga makayat ko nga agabro pa lang ni nanang tapno adadi ko. Iti sumay kakon dito balay, manong nemi, nadanon ko rin kapsat ko nga babae nga madamada nga gas assignment. Very good. Ay, kuya, tisarabang mi. Awan, kinatang ko. Balenta na imas ti sidain tayo. Paborito yo. Nay, tinunong ikan? Haan, tinunong manok. Ubus, tilatsun ko Nay, imas na tuno. Nga magabraw lang ni nanang. Bihit, tapno dadigo tayo. Sagpaw na na di kinatang ko tinunong apaltat. Nabanggod din na ni nanang iti kutsi na manong nemi na imaritan nan ti marunggay.
At burburekan ti pagabrawan naman, nemi madamanan nga ang angren tinatulong nga paltat. Yan, nanadyo ko na yung nga bad news. Bad news ko na yun, sa kalpasan na pimanaw kayo. Kaya doon na tapno suruatan na kung dito balay, tapno saan nga dito, pagsalitaan ta, bakarang diba ay. Yan ito bad news. Lolom nga Iban. Abay, natayin ni Lolo? Alam, sikapot. Ano nga tayo yun? Kaya abay ni Lolo. Ay, masaksakit ka no. Ram, basahin natin eh. Surat nga nagapukin na uncle mo nga si mo. Binasak ti surat manong name. Ken ka, Hasmin. Kumusta kayon? Sa kakadipay, ang kakadimat lang nga nag-asawa, kalpasan nga natay di kapsat ko. Kumusta mo ito nagtitadlo anak mo? Nakaroon na ni Jason. Baro nga taitan ni Jason. Agbasbasa ka dito college. Lusang agbasbasa na itan di trabaho na. Ibagam kayong kuha ng sampay lang asawa, ubing pay. Kasama tayo na kumusta mo tayo nakitidua, nga babae nga nakyo. Da Heidi, kini Lily. Babalasitang da siguro itan. Kumusta mo ti trabaho? Di ka di madlamarigatan? Nga mangisakit ti pa nagbiagyo? Saan ka nanggas asawa ipag? Tanarigat, makasapol kan tuti. Pag problema am. Awangkas ka rin di ading ko, kabagis ko, talasingpet. Nasapamot kami nga na tayo. Nuda kami, rigad lati adda, Jesus, dito duwang anak ko, da asawa dan. Dapayin sa gaysadang apuko ka. Rigad lati, biyak may kalalaga. Dagiti met talo. Puro babae nga kakapsat mi kanidi asawa. Taka-asawa damit ati, manmanong at trabaho na. Nagmay-mesa ni tatang, iti kubo-kubo. Problema ita kita masakit. May idikal man dito ibala nga dumawat iti katang na ti agas na ayam na iranamit nga ng ospital. Dito may isang apuko. Iso nga, naggastos kami mat. So nga awan tinaitad ko. Imbaga kinitatang nasusurin na talo nga kakabsat mi, nga babae, tayo suti, pangimbagaan na, tigatang na, tigaagas na. Marigatan nga magna, arthritis sa redya eh. Sa doon tikimutungan ni tatang. Masasya na kang kuha na nga manyarat babaling ko. Sa rin mapanmat sa rungkaran di kiti anak ko isuna, ngapsad na matagpaot. At ako makit na, mangkat kadwa kang kuha na. Datay mga sikaso mismo kang kuha na. Sa matakayat nga mapanasikason na tayo burudek nga kapsat mi, tayo suko matirumbeng nga kadenana. Saan ka no matakayat? Asawa na. Ako matimayat kada giti anak mi nga mapanmanggat kadwa kang kuha na. So ano mabaling na ko Hasmin. Kat agsubli kayo dito eh. Tayong kagad kaduan ni tatang. Umanay kayong ngata sa Jacobo. Kakaduam na kita anak yo. Alala, saan ako nga makaado? Sabi ko makinahapon Diyos sa trabaho na tayo aming nga sangapada. Ken manayong kumapit ibiyag ni tatang. Ang mga pagarigan talagang saanin nga magpaot pa ibiyag na. O marami din tayo na. No di ipunpun tayo ton. Manong name dyan mo no agpanaas ti barokong ko kada kita nga nabasak kada kiti makabasakit nga paset ti surat ni Uncle Simo. Diya ko na nga awan ka no ti mayat kada kiti anak na nga mapan mangkad kadwa keng kuana. Handa nga apay nga sanda nga alaan. Apay nga palubos talatan nga agbaymay sa isunay ti kubo. Apay nga ako malang pulos ti maysa kada kiti kasinsin ko nga mapang kumamangkad kadwa keng kuana. Anat sakit na.
makaakar nga ta? Una mo ba ang si Danda keng kuana? Dadalang maasyang kinilolo. Naku nagitinakim kumanong. Uwan manong nemi ni Lolo Iban, tinakaan anos idi nga mga asikaso kada kami nga kakabsat. No kasta nga da papananda na ng kinitatang no nagtrabaho. Ni Lolo Iban manong nemi itinakap an anos idi nga asikaso di tatang idi masaksakit idi na idalitan idi sakit. Ni kakabsat na idi manong nemi kat sanda nga umay bisitaan mo no kumustahan di tatang. Imbag pa ya kini Uncle Simo ako na. Iso ti pasara idi umay mangkita magpakumusta kadi tatang. Hayatang sa man manong nemi nilaing Uncle Simo ti adda na itulong na kada kami. Idi pupusay di tatang. Ken ni Lolo Iban manong nemi. Nakaan-ano si di, inakasasikaso kini tatang. Itinapaot nga panakaidalit na iti kami. Pinagunyak manin nananang manong nemi kit kinunana. No si kangatat mapan, Jason. Nanang? Kasano kaya nga rodin dito, no? Mapanang sadyay. Adayo ba't nga rod? Kita kabaylak nga tamad anak. Ang asin na po Diyos. Sa amin la awan may makakuwarta no hasta nga mabanuga kita diyak kabaylan ti aglaba. Diyak kabaylan ti maman tumulong sa diyak karinderya. Diyak kabaylan ti mapanagdalos nga pa extra kadagiti agpadalos. Ngikakit kadua ni Lolo nakakaasimat. Nanang, siya pa nga dati adayo. Siya ti mapansadyay. Idin to halos agkarubada lang ni Lolo. Dagiti kasinsin ko. Dagiti ikit ko. Kit na nga nabasa mo dahil surat ng Uncle Mosimo. Nga awan ti mayat, nga mapan magngat kadua kini Lolo. Kadagiti apu ko na. Kadagiti kasinsin mo. No, kas pagregan lang anak ta, makastart ka madal sa baling ang trabaho mo sa jay, ada mo tricycle sa jay, di pasada ka madal sa jay. Adari kita maipawid mo kanya, kada kami akit, mabalimot lat anak ko. Alis tumatlat agpawid. Naman sa mo kayat, ang dalataking ka anak. No kumatasyak, ket amak, ni Lolom, dahil kama kumitla kadakwada. Sampay nga amo nga talyawan dagiti pudno nga putot na. Sakto din nga naikamang. Inaanang met. Di ko di malaki biti kinasayat ni Lolo. Kanidi tatang. Aman Iso di kang runan idi nagbambantay nang asikaso kanidi tatang yo. Idi naidaliten kabuti sakit. At siyempre, diyak ba't masikaso idi at ang trabaho akbat. Nang inagsadyain da Lolo. Iti lugar nga nakainakan mga kapsat. Yung kagbakasyon, inakad kaduay ni Lolo. Ala, kita, nasiyata anak ko. Hanggang man lang mapilpilit. Haan, diyan mapilpilit. Taorin na saan yung ising-asing nang ipakadak kumakada kayo. Agbalinak tumot nga ama. Kahit ko ang iparik na kini Lolo. Nga, orin na apo ko lang. Nagasagana ka mang tulong king kuhana. Kahit ko ang ipanagnek, kiti anak na nakakapsat dahil tatang. Nga ti ama, wano Lolo kat napatigunay. Di na malamo nga talyawan. Di na malamo nga bigbigan. Adong rigrigat ni Lolo katakwada. Nakunak data manong nemi tati panunot ko ket talaga nakapatpatig ket nakadado ti sakripisyo ti maysa nga ama. Kastama ti manong nemi ti ina kang runan na unay ti ina. Ngem
nasapamat ka na balo ni Lolo manong nemi isot ka po na nga isun tinagbalin nga inakin ama dagiti limang ngagkakapsat. Pakairamanan diri tatang manong nemi. Mabay kasi dyan sa ako, sa surat ng Uncle Simo. Apay nga pagproblemahan da ni Lolo. Kat nagaduda. At dadalang ti asidhag. Yung sa nga balik ko na. Ang abali nga mapanawak, dananang kinikamsat ko. Basta tinasken, mabangko ka din na ni Lolo. Inakasikasuan ni Lolo Iban. Kabigatan na manong nemi nagpasada ang pailaeng tayo umay nga lawas kunak edi papangko. Nayunak pa lang ti ornong ko manong nemi nga balunan nga kwarta. Edi mapana kiti karinderi nga pagyanan ni Linda manong nemi sinabat nak. O sweetheart, kasi dati, order mo. Oray saan ako namangan basta makita ka. Kinmaagkan ka. Uy, hindi ito eh. Nakatatot tao. Talaga kang kanayon naklatagtakaon di agay ka. Di mo tubat ngamin kayat nga, mapantapalit na soli. Sinarurok ni Linda manon nemi nga di mailingad isuna, mailingad kami ngagpadpada, inarakop ko. Uy, Jason, nagloko ka talaga. Abi na simurot ka kita. Agpakadakan ka. Agpakada? Uy, papanam? Ijay lugar nga na kaya nakak, edi na kay kamangan ni nanang. Ito lugar di tatang. Adayo aja asdeglat. One day lang ang biyahe. Opo, 24 hours nga biyahe di adayo. Sa mamintuak ng lugan. Ano ba pamubrayan dyan? Napagawa si kaswa ni Lolo. Awang ka nun timang banda kang kuhana. Nakakadado tayo mo pagkatapos si kapalat mapan? Sa lalakit kinataom, dapat babae di mga asikaso kang kuwana. Di ba? Ado na gini kakamsa din nilatang mo? Talong babae nga, adyan ni tatang. Kit babae pa gayam na anak na, apihan da nga asikaso ng suna. Diyan ka mo nga rin. Saan nga nasikan pa yung sikat mapan, Jason? Kapay? Panahon na? Kasi no makakita ka sa baling babae dyan. Kasi no malipatan na. Saan ganito malipatan? Ikaw pa. Diyan tumalipatan na kitilips mo. Uy, hindi na ito nga talaga. Ala! Jason, nakalugloko ka. Nung mo, ikarawan ba? Isagsag mo ba na nakulap mo iti barukong ko? Ala! Makita na ta. Numabaling ko makitsakbay nga. Nagpaprobinsya. Ada mapasama ka na ta. Tsaka yan. Di ka pagkait ka na palubusan. Ngayon nakaigad na yung account. Bahala ka. Ano kapit ko sa tsaong. Di ka kahit na palubusan. Ngayon nipilit mo, bahala ka. Kaya mo sa na sinanak. Hoon. Kasi nun no, itikaawan mo. Kadadan to, pagayatak nga sa bali ka na kitag-aram kanyak. Di malipatan ka. Uno saan, sikat makasapulit sa bali ng babae dyan. Tawang ka din pa nagtalik mo kanyak? Kahit sika, at ka din pa nagtalik mo kanyak? Adda. No talaga yung patpatag na Linda. Urahin na. Asin matpatag ka di. Ni Lolom muna siya. Tila salsalod. Abi pagpili nga kas, takituan kas lakas dyan, kayarig na eh. Umadayo ka. Nadya ka muna tunan pa nagsublim. Puanahon na. Napiyo kumamad, abroad ti papanam. Tabi pauwitan na to. Mapangkamit, agasikaso ti lakay. Basta papanak. Bahala ka. Linda, uray na. Baaling na mauray ka. Kani-karikan ka. Siksikan to lang ti babae ti biyak ko. Nalisto lang tagkari, Jason. Magkasano na makakita nga to ti adada pa yung napimpitas ng siyak sa probinsya. E di malipatan nakton. Kastaman kakit na rin lalaki. Sa dinuman ti ayanda at danubya da.
saan nga nagbaling nga laped ni Linda manunemi iti panggap ko nga panagturong iti ayan dalulo. Wan. Ano ararigek manunemi napatpateg, siyempre ti kabagyan nga mitiso. Nangaroon na kasta nga malagip ko ti kinasiyat na idi kada kami nga puko na ti kinasiyat ken ginaanos na idi nga nangas asikaso kini tatang mi. Ti pinagbalin na nga nasiyat nga ama kadagiti anak na. No pekaslasaan kayat atalyawin manunemi dagiti anak na. Wen. Pero ti kapo na no apay nga idi tadimtengan ti alda ko panagluas ko. Napanak man ito yan ni Linda. Inakon, kalat na lang. Dapat na nakasagana nga kasukat mo. Sino ka mo? Ni Robert. Better eh. Pare Robert. Ay, pare, Jason. Pumanaw ka kano, mandayo ka. Akong pagdanagan, bantayak ni Linda. Bantay sa lakay? Ang moment nga kung sunadak mo di sona eh. So nga mahala ka Mahala kayo. Linda, nung talaga napudnot pa nagayat mo kanya. Ore man nga Robert mang sulisukin ka. Ang mali. Agsusurat sakto. Susurat. Wain. Una saan ka tawagan ka. Mahala ka. Nopesa nga napintas manong nemi di pa nagpinakadami. Ngayon nang namnama aklata manong nemi. Nang namnama aklata nga agur-ura isuna. Kadno talaga nga da kami tinaykari ditong galmay sa da kaminto. Ngayon no saan awan maramid ko. Nagpagada nga rote kininanang kat digiti kakapsat ko bilin ko katakwada. O itultuloy yung pasnek yung panagpasayo ha. Taorin na adak sa di probinsya. Takas kasano lang mangipaw itak. Ti para kada kayo. Ti pangtulong ko kininanang at pagkasapulan nyo. Man kuya, o magdanagam. Ipasnag basa. Nang, Tagananad kayo, met. Awan pagdanagam anak. Si kakit tagananan. Nagsusurat ka ha. Kanukas kasano lang, barbaring to mapadasan tumatan ti maadan ti cellphone. At ako nung kitagid ato cellphone na, barbaring adan tumatan signal dito, ayan tayo. Taore adan tumat la ore may sala nga cellphone gagangay lang, adan dito yung balay, tapno adan pangkuntakam kada kami, kaya no adan tumatan cellphone mo sa jay, agad agikinon tayo to. Arap na nakastakat as naglaang ti komunikasyon nga na tayo. Wanang, gad na eh. Mapangkarot sa jay, katkaduam ni Lolo, ma. Nakita mo ito kasi natin kinaanos ni Lolo, kaya di tatang mo. Hindi ubing kapay. Iso nga kastamad teramidim kini Lolo. Sampo nga baybayan. Ipaneknek mo, nga sikat ka sa sayaatan, nga apo ko na kalakay amin nga kakasinsin. Makatek-tek manunemi ti biyahe nga makasina po Diyos nakadano nakmatlayangan dito'y nakayan hakak nga lugar. Tapos lasampay lang nga nagbalbali manong nemi. Dili lasong-lasong nga kalsada, mani po di highway nga sumrek nga labsami uno labsak ti talo nga barangay sakto makadanon manong nemi ti barangay na kaya nakak. Lasong-lasong pa lang. Sa lakano magaburan dito ang kalsada no kasta nga masangwanan ti panagpipili. Nga makalpasan deta manong atawan tumanin nga aglasong-lasong. Di na malamas sementon. Kakaasi ba nung name ti tricycle, alisto nga maperdi tricycle, nagdalyas at kalagito. Pakakitahan lang manong name iti nagkapuwak kat talagang narigat ti asenso. Urimet kedi itinapanami uno na lugar dananang kas timot kas jamat lang tinakinarigat ti panagbiag manong. Yung depende met iti tao no ad ambisyon na no ad dalapuunak manong. Talagang sala may sa ti bakirik nga tricycle. Kaya nagadalakpot manong nemi ti panagmekaniko. Triberak, mekaniko akpay. Dito una ti magustuhan manong nemi taking ko kat tricycle nga paspasadak. Hampay nga nagperdi, manipo di syakti nga gem. Taambok manong na yung sakit na, no, dalamadlaw ko amadin. Ayan, amok nga si kasun nga sigod.
Talier manong name iti plano ng ipasdek no kas kasanulay nga maddaanak di puunan. Pagpatarimaanan tinadumaduma klase ti lugan. Motorman naging gati kadaraklan. Nalapsak manong name iti balay da Uncle Simo. Di pa nagbalbaliw. Daan na ta. Akin amyanan manong name nga paset ti ayan ti kubo-kubo. Nga sadya idi manong name. Itinagdaedan mi. Kaditi tatang nanang kinta kami nga talong nga kapsat. Kubo-kubo ko nami. Takubo-kubo nga rod kalapaw. Iti agsardengan ti tricycle manong name into duna. Kaya ti iyan ni lulom nga ibaan. Abi kas tamat ten. Kita dumaten nga panahon tinaglaba sa kita. Dede medyo dakil ka kubo-kubo, bimasiten. Imanila ingin na pagyanan ti may sa. Nare-reflectek tata. Alawan, sige karat. Ituloy ko tagpasada. Dede ni lulom ne. Nagapoy ti likod. Lolo! Lolo Iban! Sige na tayo inauna. Nga anak ni Hector. Nga dyan ni Uncle Mungasimo. Inauna nga anak ni Hasmin. Uy, Lolo. Ay, Jesus po ay nagadayot ng pumapok. Yung pagmantay may ka. Umay ka lang bakasyon. Umay ka kaduay, Lolo. Inarakop ko tilakay manong name na lapitan ti bagina. Angot lakay. Talaga nga lakayin. Lolo, anyayit sakit yo. Makikamuit nga marigata na ka magnapok. Kanda ala sumrek ka adit ako mo. Ay, sus. No agbakasyon ka, kitagyang ka dito. Saan tang umanak ka dito kubo ah? Mas nagmatibalay da, Uncle mo nga si mo, di mapangkaum yan sa jay. Nagservi na nga lolong imayak, tapno ka doon ka na umihanak ba sa baling ng balay. Umanan ta, Lolo. Mabalin taman talagdaan na ito. Hamok mo ba si tagkarpintero? No, padaklan ta, papintasan ta, tapno di kastakit na pimpinas maglangat, no. Balbaliwan ta diding, kante atap. Baka agubon, Lolo. Medyo agubon ako kakasik no ka, mang sulsulat. Lakit no, adalakit di kwarta manak ko ka, may gatang ka nagiti materyales, tapno papintasin na ba si dati kubo, akit na siya at launay Di pa yung bagaya, kada uncle, kada auntie, di anak yung kakabsat di tatang. Man, yung kunada, nga didakan no pa yung palagda yung balay da, at kung mga da ito palagdi, palagdain da. Di may sakmat ten. Nalis tumid lang ipinipin ko lang tibagig itasuli no kasta nga agtedted. Di sa pulag ti saan nga agtedted nga pasit ti kalapaw no kubo. Sa nga bali, Lolo? Nadabasit kwartak ng tugod ko. Adagatan yung agasyo. Nakikit. Ay, no sumurukit talaga nakasaksakit. Agas-aso kag tirabiya po. Ilutak ti bagbagi. Ano, adda ko mamangilot nga sa bali ak nasesayaan. Ay, apo. Agrigat tag may sa. Nasapamat kami nga natay di lulam. Ken, ay, apo, dinakman lang may nga si kasud. Kakabsa di tatang mo. Ay, nanusang ko mga natay di tatang mo. Da ko ba dito itaas? So, kumat mga asikaso kan nga kastamat ang gininanang mo. Ken saan kayo kung mga imadayo. Manulatawan mo, iti pumanaw kayo. Ita, baka dasawa mo. Oh, pay Lolo. Nga madunubia ka pinanawak. Agraduar tumatin ti high school at adjek. Ada 5 taon nga bayat mi. Sa 2 taon ti bayat da. Ada ti burdek. So nagpadpada nga ti high school. Kalpasan nga graduar to di adjek. Kalpasan ti makatawan agraduar tumatin di burdek. Ay, nangangkaro din. Nangang kami dito dalan, Lolo, pangrabi Ay, kala, umakakaroon ta.
Makamukha labas ito nga mga sikaso no anda kiti rubay nga masikaso kit ni. Agsakit manin dati gorong ko. Ay sus, agad alak manin. Sige lolo, ngila taginanan. Taan siya akong tiba kamo dito. Manong name gabot at dagwarang-warang nga manok. Ito sa lutsod kini lolo, no akin manok na kita. Ay manok ti karuba po. Makursonada makit palapalam na tanda. No adagriri akit tingkat dumayadan. Tingit lolo. Alan, basta na makasagpaw dito o nagtiarubahin na nakit manoktan. Alam nga rod, tumilo ka mga rod kat marbarang no isumunti pakapanganak no ag tinula ka na hapo. Banyo lolo, pumalsitak. Ore kat andan isulukit nga palsiid dito diding tip ka kobo. Ay wain, palsiid ko na ita. Basta rin ako agpalsiid, iti paagaw. Landuma pa nga tumatayab. Banyo lolo, ito pumalsitak ti manok. Pimalsitak ti dumalaga manunemi kat nakalalis to aglang ng party. Kapag isumet nga napalukneng kon manunemi, di agtagan na patisipnget ng sindin ni lolo iti kinki, piman. Awang gaya man tinakonekta ko rin dito Kinki pagsilaw mi. Imbag atas nga maliwayan ni lolo ito kinki kita. Matulid kita ayaman na dato Ni pakin panaw, susapo. Nakatal delikado nga agpaiso ti biyak ni lolo. Nadamag manong name ni Uncle Simo nga da akon apag-isumit nga nakaidasarak. Iti umayin. Ay, Jason, nadamag ko. Ay, Uncle, nada kang biso. Makan. Pag-isunay. Kita masakit na ito linuto ma. Ano oras na sumangpit kaya? Alas tres na ito, Uncle. Nakatiliwak pala ti manok at pinartik. Tinuwala maka na. Dati lolo, paggalduan nyo. Papiksa kayo. Hadon nyo mangan. Ay, apay, anda talakin mo nga manok kaya tatang. Kunak nga ron ka ni Jason. Anak nga, anda sumrekan nga manok dito. Nagtiro bayan na kita. Manok kun ko na. Manok kun sakit dito Manok ko dito Iso dito saan ko nga naapon. Kaya punaling kamad kayam, Jason. Isang sangpot mo lang. Andan na pukaw nga manok ko. Ang bali, Uncle, maramanan nyo met. Sa para kini tatang. Para kini tatang mo. Para kini lolo. Kaya doon kayam ti manok yun. Hape nga saan yung ikandap nung pumiksa. Mamano. Isoor nga mabilbilang ko. Kurang ti may sa kunak. Kaya sumadlagayan. Ala, raman na karodan. Loko kang ubeng. Kabayatan nga mangan kami manon name dinamag ko dikiti kasinsin ko. Ay duhan dikiti nag-asawa nga kasinsin mo. Talong aro din ti apukok. Talong ti apukok at tituod ni lolom. Sa dikiti babae kat gumobrada mo tangan dayay. Hampay ngo manay nga para kadakwada. Ni Andimet dayay. Imbala dikiti kasinsin mo keng kuha nga naartyon. Teko nakaroden nga di pa'y umanay, ti masapsapulan da para ti panagarjud da. Ay so nakasakmat, kumapsudak ba ta ng sakarutina una, di adadan di kapsud ni lolom. Kito, ada mangibaga ni lolo ti gatang at agas na, o malaita dyo. Mapangga ka na kita, napipilsibiyag na nga kakapsat ko na ka. Naman ko na daw. Naimot na mo ta. So nga, bagtanda ka. Ano planom? Umay kalagbakasyon, uno kadkaduan ni lolo maging kang niya. Uncle. Aging kang ipulang naman tan tibiyag na. Agpaot pa tibiyag ni lolo, Uncle. Agad na siya tanong, paot pa. Ang awan ti mga sikaso kang kuha na, napimpitas laang no, ginanan. Paon na ka matanangkal. Kasta ka tinailan na surat mo kininanang. Imbabasa ni nanang kanya. Kanadat ka po na no apa nga. Nagboluntaryo akong ngomay dito. Di ka lamang siyang kinilulo.
So nga rod nga maasyan kami kang kuana. Tayo kitag may samot tayo na umat mararamidan nan. Akit hangkat din na Pimpinas no panagkinanaan. Ni Uncle Met. Alakit, ang praktik halak lang baro. Kaslagmat, kastagmat. No, kapsut akong dinak maasikaso dagiti anak ko. Asawak dinak asikasunan. Ay, kahit ko pa kitag pakamatayan na. Tumnog sardingan ti palagrigat ko. Ni Uncle Met. Talaga mo na kasi siya tibiyang. Nagrigat gayam ti lumakay. Kada bumakit. Narigat. No sanda ka nga among asikasuan di kita anak mo. Iso nga, madigatan rin ni Lolo. Tadi yung asikasuan nga anak na. Mag-adak ti adayo. Siyak pa nga, apo ko na, ti umay dito. Agad narigatim ti umay dito. Agad di agawit kan tumadlain tumbigat. Nasakit-sakit naman lang ti umay. Anang kel, di kahit ko lang sa uwen. Paawat ka na kayo. Amo yung kumamit nga talyawon ti adu nga rigat ni Lolo kada kayo. Nagloko kan. Napukawon ti ganas kong mangan. Dati manok ko pa dati pinartin loko. Uncle Mike. Alala. Makamukan ka ni Lolo. Makamuka yun. Oray tanda ka mo dito. Bahala ka no. Panawam tumadlang iso no. Buno saan. Ngayon no saan mo nga panawan. Di na si Atmet. Tanda ka mga sikaso kang kuha na. Adakan to akang runan ng mga sikaso into no ibansayag tinisuna. Manong Nemi, mabalil na ko mga turubag na ito yung ulitid ko. Kastakit din di bagbagana, iti amana, adang-dangin na mismo ni Lolo. Iti awanin ni Lolo, Manong Nemi, iso pala para katalyaw ko agar arubos gayam dagiti luwa ni Lolo. Lolo, abay. Awan na po. Ay, awan ako, dinak pakatanagan. Abay nagluluha kayo. Bakit nalpas kayo nga nangan? Gusto di ko na ni uncle mo. Nagrigat. Di malakayan. No, saan na ka nga amo nga talyawad ng anak mo. Nakita ti sa uti na una, naputot ko. Kahit na ba yan nga, itultuloy ko, panagkapsot ko, tapno mataya ko. Tapno awanin ti problema. Tapno saan nga problema kanya. Kaya rin mo si Bibiyaga, kahit di naman problema kanya, kahit. Di naman amo nga talyawan. Nagbeso. Nagkaputi kinarigat, kahit saan ko idangan ikan, tinaran niya kamasakbahian. Basol ko mga rod. Atong madita na kita nakurapay. Nga nagbaligi na. Tasanda nga pinanunot nga ti kinakurapay. Kaya iso ti agbalin nga tubeng. Hindi pa nakagunod ti baligi. Kaskang ka, Jason na po. Lolo. Aging ka na pigsa ka pa eh. Saan mong itulok? Nagpatingga ka lang nga kas tricycle driver. Saan mong itulok nga? Saan mo nga maituloy ti panagbasam? No, sa mo man nga maituloy ti panagbasam ket adda sa bali nga amom nga namnamayam nga mang paasenso ti biag mo aramidem. Anya kami tara pa pumarok. Simple lang, Lolo. Gabutam amok matag masakmat nga mekaniko. Kahit ko nga madanak to ti talyer. Pagpatarimaanan kada kitilugan. Saan lang asin siya ng atelier, talagang nalawa. Ado na kita equipments mo. Ado na kita obreros mo. Tapno, ado na kita customer mo. Dakil matlaw na yun ko ang machine shop, Lolo. No, kasta. Kato na. Pero garapahap ka matlayan kita. Iyan ado mo. Idakdakil mo. No, gagangil lang ko mga talyer. Pagbalin mo nga nalawa. Mga anak kang mga aroti po unak, Lolo. Hindi kita agsabol ka at po unam. Ngayon kasta tarapaap mo. Lolo. Nalengak ba't nga mekaniko? Ado na kiti customer ko, di mga alak ti kaduak. Kanadakil ti po unak, di gagatangak ka di kiti moderno nga
pagtarimaan, dikit aparatos, kanda dumapay. Ala, abok. Ananusan na karod. Ananusan na. Kadkaduan na. Anawar ti plano tayong tubigan. Ano, brata. Patariman tayo ito kubo-kubo lolo. No, ada malibrit nga maalang nga kawayan o nubulo. Nasiyaan. Imbagam ko mga minday takin uncle mo nga simu itaya. Babayaan yun. Baka numamon ng papintasan dito kubo-kubo, baamon ko ng baka kunana. No, umay dan tutumulong, Alawan na po. Ay, sumuruan ang sakit ko. Gatangan ti angas yun tumigat, lolo. Ananusaw at ito, gumisit agong mo. Gabot asok idikingki. Kaya munaklatan ni Jesuli anak, nakasaganan ti bagidaak. Makamukan tulat at ibagi mo, no sa dinun ti paggagidaam. Ada, dua ampungan sa jay, yung painususar. Kaya nadaules. Kaya awan ate. Musketero lolo, awan. Awan tao mo doon lamok dito, inukat mo lang tatawa, tapno sumrek ti angin. Kabigatan na manunemi impatuldo ni lolo kanyak, dagiti pagbaling ko pagalaan. Iti pa nakapalagda manunemi ti kubo-kubo. Ibagbintasan na manunemi imay ti mulong na angkil si mo. Kanangayab manunemi dagiti kasinsin ko nga makabael. Tsak pagit among iso dagit kasinsin ko, basta kasing ko na dagit kasing ko nakmudatan. Dagiti babae manunemi nagluto da iti merienda. Kaya kastamot tayo na pangal daw mi. Imay matimulong dagiti aantik. Talo nga babae nga kakabsat dili tatang man. Ay, Jason, ibagmantanda ka barok. Ay, auntie. Tsak na auntie mga Esther. Adyan dili tatang mo. Kumusta kayo, auntie? Kata, rikadlat at panagbiag ta nakaasawa mo. Sadot. Ay, kit dili kasinsim mo. Ala, naggraduar damat la high school na gini doa. Damat trabaho da nang di pa'y umanay para kadakuan. Bagtimay ka, kit na panunutam nga malagdaan na ti kubo ni lolom. Taorek sublikan tumadlat sa dialogaryo, no kastoy nga natalga din ti pagyanan na. No apikit nga siyak pala ti inurayo, auntie. Naman, anggel mo nga si mo, isot lalaki. Daka makidin nga babae ko mangiremedyo kit uncle mo si mo tinauna nga pada nga lalaki nga kabsat diti tatang mo. Limawa manong nemi nga limagda. Ohen sa alangin na kubo-kubo. Dadagat ada pa nakasalas na, dua kwarto, ada pa nakakusina. Dua gingga ti talong aldaw manong nemi aging kang analpas. Bayanihan ako na daman nung tari kita naluto ang merienda, pangal daw, ket nga kinan mi nga nagtrabaho. Nagkukontribusyon manong nemi nagkakabsat kastabat na nagiti karubang. Kani dita malpasan ang itay. Nemi masitan di maturog, lolo. Ito na. Sama kumpletok matentag tumar. Ay na, gaman nag-Jason Barok. Ta, imay ka. Amom, iti kaawan ti kaduak. Kano kastabang panunutek nga sandak nga mga talyawon di kita anak ko. Kasla ad-ad na nga dumagdig ti kasasaan ko. Kasla sa anak nga maadaanan iti namnama. So nga ano kas diyan mangmangin ko ti ibagbagan ni lolo nga si mo. Sila ako balakit idaw-dawat nga sapay ko mga roden, dalayan na ako ni Apo Diyos. Tapno sa anak ko nga grigat. Kaya tapno sa anda ko na pagproblemaan pa kita anak ko. Hanggang magabot din ka po. Kaya pimintasan na ti kubo. Kaya nadakakad kaduhak. Naikanak sa bali pa nga namnama. Nang nauro na, kat nangig ko ti arapaap mo. Abay lolo. Dagiti kasinsin ko, dado mga apo ko yun.
saan ka di ngumumay? Kit samaan nga papagbid na lang. Handa pa kit kaya ti makisasalita una kanya katakas lang karugid na. As lahat na sakit ko nga makaaka. Di yung nasalsalutsod katakwanan no anyamat arapaap da. Kunan ni Antim nga Esther. Awan arapaap da. Ang runa kit ni. Babae di kita talong anak na sa may salat lalaki baka madamdamag sa sarurudan tuloy kita nga gasawa. Ore sa lutsudak nga tanong at arapaap da agad. Ore bagadat arapaap da. Para baka namnamayad na sanda nga magunod. Sikapay lang ba, apok, tinangibaga kanyak, ti arapap mo. Ti baling nga, manager iti machine shop, machine repairing shop, lolo. Boy na, sa mga sinsinan ng data. At doon din tayo kita nagbalay nga daan ti kasta nga negosyo. Sa bagay, lolo, kaslay dyan ang gapuak. Adot machine shop siya dyan. Napadasag pa kitit si Mrik na minsan. Sinalayang ta. Diyak nagpaot, lolo. Taapay mo nga saan ka nagpaot. Sa da kursunada trabaho. Ado na kiti intrigero. Makita na lang nga napindas ti ubram ka. Padpadaksan na ka. Kasta talaga ti tao ba raw? Di na kahit nga masenso ti padada nga tao. Imbes ko mga tulungan da nga itag-ay, imamagda. So aliklikam ti kasta ti klase na po. Ay, kailangan rin sumaruro ita nga project sa po. Di mo tada sukso kayo nyo nga daga? Ewan na ta, nakapsutak mo ten. No, hindi ako akit ta, pala ka na gabyon. Yung sa anak mo tin nga makagabyong nga da makapala. Hindi pa arado yung lolo. Awang ka di traktor dito eh. And dami traktor ang madadya. Pangalak ko mga aron ti pagbayad ko, pagtandan ko ti traktor. Manong name malaksid laeng itiyak kinam mekaniko. At apay nahalis ko may panggap manong name ti agriculture. E di patuldo ni lolo manong name, lolo Iban, iti awat na abang bangkagan nga nabayagin nga nahan nga nagaraw. Nalawa mat lolo. Nalawa. Ano ko man dita ati maimula ang jakbat nga rod maasikaso. Alisto lang dito lolo. Kasapulan talang di ko Tanya. Padanom. Pangalam nga rod ti danom kat nagadadayo di bubon. Makina. Para pagpadanom. Maikusokos. Uno saan, manipot sa jibubon, mapauya-auya ang ti host at the makina, nga iso ito yung mga idalon ti danom dito eh. Kastapat din dito magbagada ang sinungar ti mga sikaso. Banyo lola, tadapin na matbati nga kwartak. Siyak ti mga sikaso. Papintasan ta rito nga daga. Ipadanon ta dito ti daga danom, tapno na mag sa tumulaan. Manong name surat tinang mga sadag kada kami kada nanang kanili ako akabsat ko. Kung kumustahan da, kadibagbagak mo't kada kuwada. Nga manipod di adda akon, kahit kasla hamatan nga sumsumuro ti sakit ni lolo. Ani lolo, idi sanda ngamin nga kaskaso kat baybay anda. Kasla na pukpukawan tinamnama kasla dinan kayat pa'y ti agpaw ti biyag na. Ngam kabuti ka adakon manong nemi na ikandi sa bali nga namnaman ni lolo. Iso tinangtid kang kuha na tikirid kin pigsa. Nang runa hindi makita nan manong nemi nga tinabaybayan na nga daga nga awat na manong nemi nga gabgabyonan na iti nga mulmulaan. Itakit na traktor manong nemi na urit dimten di danom manong nemi di mamag ket nagtukit kaming kadagiti mula. Nakimatangak manong nemi iti bini nga bukel ti pariya manong nemi ejaya agriculture supply. Pariya, tabungaw, karabasa, utong nga taba, sitaw, kanda dumapay okra, puro natang manong.
Pang pinakbet, bahay kubo, dabay kamatis. Iri makita naman nung naming agrang paya, ngaglang tungag sabong nga dagiti mulam eh. Dagit, umusdag mo ten, dagit anak ni taan ni Lolo. Nakita po, itaman pala nga umayak man dito. Kasi gaya man tilangan na ito, man ayos, dito iawat mo, hindi ay tatang nga daga nga kuskusayan, na? Suksukayam nga mulmulam ka dagiti. Nakit na kami pinaswan kaya mo eh. Abay Jason, anak indrador mo ba raw? Anak pinagraduate ti college, anti. High school lang. Yung madanalins ko may panggapit ti agriculture. Mekanon ko akpay. Eh, mayat madgaya mo talagang amom nga. Sus, akit yung tunog harvest kaya kadag ito, akit na po, kwarta Talagang kwarta. Kita umay kay tungod makipag nateng tapno at libre nga si dain lang nga dahi tatatang siyak tupayin ati mangangkat nga mangila ko kahit na siya ano kasta basta lagi de maitid tusos to ang presyo hunta ang pagdanagan nyo wananti yan tangi makita yung nga pintas ay salang ni lolo tumayo tulungan no di ka tulungan na kami pa kada ito'y nabintas nga kami inaramid. Ay, talaga, kaya mo talaga nga mong taramid. Ay na, imbag laki din Jason, tay may ka. Talo nga surat manong nami, iti patulot ko, idi kinilindang nga maawan tinawat ko nga subalit na. Aging kahanadaan kami ti cellphone manong nami, kat alaliston ti komunikasyon. O regagangil lang ang cellphone. Sa lang pindot, hi, kunam kat, kumusta kayo nang? Kung nasaan kita, i-dial mo lang na dalud mo anong name kat daytan. Maangag mo ti buses da. Kamusta ka na? Kat nasiyatan ako. Di ka madla may di maklawit na makasyon. Di nagraduwa rin ading mo. Busy kam dito nang. Amoy yung mata bagbag kada kayo ti surat ko. Nag-garden kayo dito. Sala ka sinsinang garden na. Hanay? Nalpasin ti mahindaw nga panagapit. Kaya kumusta ni Lolo? Kaya sumalsalon at Kaya kung nagngaro din, naikadinaran niya ganam nama. Kaya naamo ng trabaho, watwatan man yung urat na. So nga, makapaglangid kami ngagpadpada, exercise may. Amangan kami matngosto, uminom kami dado nga doon. Hanggang nga uminom ti arak, di okay. Salsalud din, ni ading mo, Heidi. No, pagbasay bisunay ti college. Nursing ka no? Banyo nang. Malpas na ito'y sumarunong harbesin mi. Mangilatang agto ti ipawid ko pag-enroll na. Hindi kahit na nga sa huwen, nagbasa. Unang, kasalitang manggidi. Hello kuya. Heidi, sigurado ka nga hamong ang sayangin ti kwarta nga ipawid ko? Okay ka di magtatrabaho dito? Amat nga okay, hindi gagit lang ti masapol. Uwan kuya, ti pagdanagam, kahit ko nagbaling nga nurse. Di ka pala makiboy-boyfriend, kung ako mga da boyfriend mo. Hindi siya kuya, gayim lang. Sige, pas nagmagbasa ha? Uwan kuya, pagdanagam, saan nga masayang ti ited mo kanyak. Ang nga masayang ti sakripisyon kanyak. Anong name no kasta nagsasalita kami kini Lolo ket boy-boyain mi nga di nabaybayan na nga awat na nga daga nga awan ti abang nga saka sa pulad naman nung ket adon iti naapit mi. Ay, anat plano mapok. Anang plano ipabagay Lolo? Ket ne? No namin anutang nga nag-harvest iti balitok. Ano nga balitok nga ipagbagayo? Agad, gadi nga sino kay tareto nga daga. Nga di manon ti danom, in remedium. Di mamag, nangito kita. Nagtubo ti adu nga balito. Ni Lolo may, hama, kastat kayarigan na. Kung nada nga ruden nga, hanggan nga nasken pa nga umadayo, nagsapsapul ka ti balito, tadalang tarubayan mo, among lakid di nga sukayen, among lakid na sapulen, kung nada. Gusto Lolo.
Kailangan ka na umapapal na kiti kasinsin mo keng ka. Imbes nga may ako matumulong. Diyan mo, liblibyan da ka nga, diyan mo. Sa banit o gani niya doon, lolo. Imbes ko mga tumulong da. Kinabud no, lolo, kada ito pwede madbadlaw kung maperper din ako ang mula tayo, kada sudat aki daramin. Ay, wano, suda ko lang. Iso sa po ya. Imbaga ta, nabintas iti panangalad ta. Kana naridam tang agbantay trabi. Imbaga kinilolo manon nemi nga pabintasin mi pahit kalapaw. Nayonan mi pahit manon nemi lagitiya naaramid ka kwarto ken palawaan. Kalapaw, kawayan ka di pala kada bulo panaw kada nipa. Saan ta nga pas semento? Da kayo lolo na kayat Sila kaya ko ti kaston. Yan tangi kit nag-apply ka mat para ti panakaidanon ti kuryente dito. Talo lang ang poste. Dumano nun dito. Well, lolo. Tanapin pinas midlaing no ta kuryente. Tapos saan talatan nga mangnamnama iti generator mo no motor nga pagpadanom. Manong name anda idin iti third year college ni Heidi di sumarumatan ti Burudak nagbasa. Pinagbasak met manong name. Inanawak pa ikid din inanang manong name nga umawat ti labaan na inikakid iti puunan na manong name ni pasdek ti sari-sari store na. Tayo sulangin ti bantayan na pamaran na kitkitaan manong name di kiti duha ka absat ko. Nukas kasanulaing manong name kada kami nga kakasinsin ni Heidi ken ti Bonsumi iti makaradwar lain ti college. Buhay manong. Nagpatinggalang di kita kasinsin ko manong name kas kanya kiti high school. Ay, Jason na po. Lolo. Ay, manay nayunan nga may naniunan titawin ko. Kaamok idig nga talaga nga saan akong nagpaot. Imbaglagi din di may ka. Imbaglagi din tinamok, lolo. Nga baybayanda kayo di kita nakyo. So imayak. Saan lang nga, dito kalapaw, tinasikasom, saan lang nga siyak, dito pa dagang nga awat ko, kitne. Adun di kita umapapal. Jason. Lolo. Aday makakang ka. Anata, lolo? No, makaigam ka iti ado nga kwarta. Sang kanto nga tanga? Mayaw awan? Mayaw awan? Ano yung takit sa lolo? Ado nga min dagiti kakasta nga tattao. Makaigam dat ado nga kwarta. Masulisugdan nga agaramid ka dagiti madi. Dati ko nada, no, sa mo nga tagibanen nga ilalaen ti kwarta. Isut bang iturun kang ka ti ado nga bisyo. Dagiti agbabae, agsugal, kan dadunga pa dadangarot kwartang usarenda. Hindi kayo mawatan, lolo. No, dahito'y sang kabasit lang na dagang nga mulmulaan ta nga, pamataudan di kiti ininot nga ornong ta. Basit lang ang kwarta ata, lolo. Di mo kaya tayo timadaan ti puunan para iti ambisyon mo nga ipasdag nga negosyo. Kahit ko lolo, sungat nga ornong nga. Ngayon pagbasayag di dito akamsat ko, or isudan do lang ti makaridwar iti college. Kahit no, man dito nga kasinsin ko, nga tumulong ka nagpatulong, agad mabalimit. Ngayon ito kahit mo sawan. So pagkakanta, at tumulong dito trabaho, takit kung nanang ito naggraduate ti high school, ta pagbasayag tumat ti college. Ang akong samit ambisyon da. Amom ka di nga tulungan no ka, di kasinsin mo. Dagiti ikit mo, kenti ulitag mo. No, kas pagadigan lang. Kas paliganda niya, lolo. Amom. Ada, idulduling ko nga balitok.
Lolo, itay ko na yung balitok na kiti hinarvest tayo ka na kiti mula tayo. Sa bagay, gusto mo na, balitok. Ita, inamuta nga, inasikaso ti daga, nga awad siyo. Kahit nagmula tayo, kahit nag-apit tayo, tinamin adun nga apit, pindas nga apit. So, gusto, balitok. Itay, baka yung nga dudulin yung nga balitok. Tawang ka din, pamatin pa niya. Lolo, alay dudulong ko nga balitok, nakahalik idi. Nabang kumitlaing kaling ngayon dulin. Wala ni Lolo. Nagpepeso nga balitok ka nakali yo. Abi ngayon dulin nyo. No kumata, ila ko yo, di nakaadal ko maamin nga anak yo. Saan ko mga handa ko mga nagrigrigat? Kasla ko mga karitatang. No, ada pinusaryo ang pinagbasa na. Di, napinas ko ma. Si bibiyag ko mapalita. Saan ko mga kalapaw di ayan nyo, nagkubo-kubo, nadikit may isa ko mga dakkilabalay, mansyon. Reta nga arti kabut-butin ko, apok. Tama nga no. Pinag-imparang ko nga inruar na di nga balitok. Kata nakaigay magkiti ato nga kwarta. Baka awa anak ko maitan. Ni Lolo, met kadadada ko mga pimintas ti biyagyo baka no, adada nga saan nga nagbaligi. Muna adada nga saan nga nabindas ti biyag di kiti anak ko. No kumata, dadi balitok nga induli ko, kata inlako, kat nakaigam-kam ti adwa kwarta. Bakit ba no? Ado ko maidan tinatay ka na kita anak ko. Kanyata mo, baka no, bisyo da amin nga bisyo, kada... Abi nga negatibo nga amin, pinanunod yung lolo. Kasi lang amin na pa nagduwa-duwa ka na kita anak ko. Awan pa nagtalik ko kadakwada. Kinuri siya. Narikat ko pa yung pagtalkan ti bagi. Kasano no, makaigay magtiado a kwarta. Kat bisyo kami nga bisyo. Iso nga, kaya na kahit kundi kas dyan po. Tadumdeng to ti panahon ko na nga maka-urek to ti may isa nga tao nga mabaling ko nga pangitalkan. Ito ay nga balito. Lolo, met. Si kalaing tinang ibagak. Si kapay laing. Abi nga naging bagayo ka niya. Gabot tapat siya ka na. Nga amom to. Nga ilalain. Tiyan yaman nga. Maigamam. Ure sa mo apagrigrigatan. Tadaking ka anak. Ito napindas nga prinsipyo ken pampanunod. Among kandi nga kasta edit ibang mangig ko kanitatang mo. Sinalang ta. Talaga nga nagbutengak. Ngimitasahan ako ng mga buteng. Saan ko nga mo, no, inton bigat, tuno sa nga bigat, sa nga aldaw, may nga tawon, katawanak tun dito So nga, kaputada ka, kat namnamay, ka mapagtalkan ka po. Ibud no konti amin. Lolo, 5 peso ka di magbagayo? 5 peso? Halak nga nga. Kasi nakadakil na natin nga balitok. Nadagsag ka di? Nadagsan ko man agad ako mamit kinabailan nga. Kinali ka nindolin mit lang. Sambat mo na nga isot na dagsan. Nga madda balor na po. Nga na ita nga balor, umanay apakatungpalan tera pa mo. Nga na ita pangrugyan no pagpuunam, tapos ni kastagat matulungan tatultuloy di kakapsat mo. Sa kasama ko mga balbayang, tulungan di kita kasidsid mo. Basta lagi di amuda nga ipatig, tanyaman nga, itulong mo kadakwada. Abay nga sat din yung bagaan nyo, Lolo. Abay nga saan nga ni Uncle si mo. Sa arang nagtalag kang kuhana. Dadya lang yung panagsasauna. Ang mga ipudok kang kuhana dahil sa akit, baka patayon nakpay, tapos maala na lain.
Sika po, sika ta, nadiskubre ka na daan ng tinimbali ito ko na panagpuspuso. Isuangin itong bigat, mapandan to kaliyed at sika malito. Manong nemi sa anak nga nakaturog na siya at kaliding arabi. Alipasagin na, numan i-dial ko ti cellphone, manong nemi ni Dinda, tanamuak ti number na. Agring, anayat ibagam? Kunana, amo na ngamin nga siya kung manong nemi tinamin sa nga timawagak, nakapunbok siguro kang kuhan ti number ko. Linda, kumusta kan? Kastoy. Kayat mo ni Lolo ng imiti siya. Alis to kumaman ti pa nagbakasyon mo. Nagbakasyon natin mabiit. Unasahan kat ayabang nga dito eh. Ano ko madadagtang awan to eh. Awanak dita, adak dito eh. Siya tiga po na at numay ka. Sika nagsubli dito eh, saan nga siya tumay dita. Sika, nga mo may nagbakasyon ito eh. I miss you. Kumusta ka ni Robert? Okay lang. Ni Robert itan tipat-patig mo. Amumat nga kayat ni Robert. O rin tibagbaga na. Sinong pagkakar tipat-patig mo? Sinong batang ka kumapay? O talagang awanan ti panangipatag ko keng ka? Baga to amum ti umawag. Malagib na pala kumustain. Kung ano saan akong mauray. Imbaga may tingang subli ka, di ba? Numambesan ko nga imbaga ngayon ka rin nga inuurayan ka. Nururayan ka. Matungpal tumatlang dito arapap ko. Arapap nga niya. Agbaling nga manager. Iti nalawak nakil nga mission shop. Naku, panganam ko matpuunam. Dinapay maludan. Tabi kahit mo maludan ka? Makamti taludan ka. Suwaling mat ngunit ibagbagam. Ano ba't ambisyon mo? Anong ambisyon ng nagbagam? Kahit mong ituloy yung tagbasa? Bakit ako? Kahit mo sa mong ituloy tagbasa, anak kahit mo nga negosyo. Tulungan kang tulatan. No talagang ada, matungpal mo dito nga, arapahap mo. Sige. Basta nung kaspagaligan ta, madan ta tinimbag nga gasat, iti pa nagasawa ta. Amo ta ang talyaon tinagkapunta. Amo ta tumulong. Anong da kitang ibagbagap? Abay bumaknang ta? Bumaknang di pa nagpuspuso ta. Dito ka po na no abay konak nga, tumulong ta. Kawa na, nagadudik kakapsat ko katulunga. Nagadudik kabagya katulunga. So ano siya, ti bumaknang. Napabaknangan na Jason, awang pagdanagam, taado na gina nakasagana nga tulunga. Kabigatan na manong nemi napan kamin kinilolo. Itinaking kalyan na asa dagbadlagayam. Dito laong to dati pag munmulaan ta nga bangkag. Lolo? Wine. Iya mga naunag. Kabuta, no saan ko ngayon baka no, makarkar kita, masarakan na nga din na oras. Asa nga doon, lugyan ta na kalyan? Oen, na ito ti pagilasina. Isong yung bagag hindi ka na idea ng traktor na ito nga daga, saan nang iababot dito eh. Ito pagilasina. Manong nemi, sinirkelan na tilawlaw manon nemi tibaga na pagilasinan. Pinugya akong tinagkutkut manong nemi. Halagkutkut ka tagwardyaak. Abi gwardyaak ko ma. Nyati mo baka da umay kahit salutsudan na doon na tiyo brata. Hindi bagata nga agbubunta. Kaya sa nung umay da tumulong. Hindi mo yat. Tapno dito kabingay talolo. Ngayon awan manon nemi ti masadag. Nagmalmalam kami nagsinublat kini Lolo. Medyo natanggan kami Lolo, nung nakahaliday ito, apin kasto katangkan na. Talaga nga natangkan. Kabuta,
nabasa iti im gabur ko ini. Iso nga timangken ata nang may magangaron. Abagat tao manong nemi. Edita adan pagilasinan nga. Isudaytan. Lolo. Mapag-isumati nagsipngit. Di may mayatap no, nadanon tatap no, nasipngit awan makakita ka nata. Awan nangin masapol tat silaw, lolo. Ala, guri ka nga rin tinakalan dya plus light. Manong nemi, di pa di manon ni lolo nga napanangalan ti plus light. Nga may di bukit kitak, manong nemi. Di ayan ti tarjet mi nga kalyen. Nagkilap nga tagos manong. Nagandap. Balitok na peso. Dapay lang nga makakita kan makaigamit ti balitok. Naman pa'y makabuybuyak, makabasbasak, may panggapit ti balitok. Wanong na yung pinatas ko, nga binagtang no kasunod kadagsan na kabailan manong na yung mga bagkatin ni Maysa. At ano saan nga kabailan nga bagkatin ni Maysa? Saan ko mga nasulo ni lolo nga nang idolin? Basit matlaing, ng manong at balor ni Maysa kilo. Masa nga gramo. Maysa lang gramo ng inan. No kilon, dakilan. Sino mabaling may akontakan? Tapos nalikas tagat. Saan kami nga maloko? Kinong ko na tinakim ko anong nemi. Nagpanunuta ka na yung bahag. Nasod mabaling ko kontakan. Anong nemi na alamin sa aming anaskan nga pinagtinulungan, binukudak lang naman pa medyo barikata na. Insarak man manong nemi ti kalapaw, unokobo. Angkel. Angkel ko lang kanyak, lolo ko naman. Nervyos ako, lolo. Ay, kastamat tilang akin, marikrik na ng naruna, edita, saan ko pa nga naidulin. Itsa, tanakalitan, kadadan dito kalapaw, ay nakadildelikado. Kasanun na nakakita ka na ta. Uri nga tano, kabagyan ta no, spagarigan ta, masairo ti panunot na baka no, papatayin na ta, tap no maala na lang na ito ay balitaw. Ngayon maglaki ng tiawan, tinakakita ka na ta, lolo. Nagura kayo. Nilinda man nung name it na wagat. Hello, Linda. Ay, Jason. Sabi nga ba magustong nga rabiti parang tawag mo kanya. Tapos saan ka madisturbo? Di ba da kabagyam nga agad katang tibalitok? Abay nakalagay pa bidreta. Dahil din ay bagam kanyak eh. Da. Di ka talang gaganya ako, di ka tayo tipi-tiping, di ka tayo agad alahas. Madaman no ka na kita makariro nga mapanmangitid. Balitok ko na dagat adamat pang testing na amo namat nga amo no kasano ti kangina no ka nadata klase nga balitok. Apay ya? Mabaling nga awisim dito eh. Ano nga awisim? Dito ang sekreto ta. Is the heart. Malagi mo dyan nga ambisyon ta. May pangabti negosyo. No kasano lang ada po unantan. Yung tao nakahilimad mo. Kaya mo ka magtalakan na di kabagyam nga naggatgatang tatasan na tangalilawin. Aba, ito balitok mo? Ta. Okay. Nukas ka sa nalahin sweetheart. Matungpal ton terapata. Basta te karima, among nga talyaw tinagkapuam. Among nga tulungan na di kabagyam. Kito na. Agang angaw, Jason? Sana agang-angaw. Iso nga naman pagtalakam di kabagyam, nga katang di balitok, kadadanalis na may panggap di balitok,
Awi sa misuna. Kanimbaga magkasalita. Ket umay kayo dito. Manong naming sekreto nga na-dispose mi daydi abalitok. Numampay sa lang nga jaya kabagyan ni Linda manong naming tinadakamat nga tao. Nangalapit kadwana. Ang abali ko na. Oray no, magkibingay da. Oray no, makapagganan siya da. At atirantada manong name ka na ket gatangan da tamakamudan tumaten. Nga mangilako numanon tumaten paglakwan da. Basta sang kami nga mahulugi, tinamnamay mi nga may ganami ket maited manong name. Kasla din nakapapati manong name ko na di kita taong itilawlaw mi. Nagtultuloy ti kubo-kubo manong name na papintas na palawa nga nagbalin nga panaka rest house manong name ngayon bilang mi. Ngayon nakaipasdek manong name nakaipasdek kami iti nalagda panakkalan nga balay ni Lolo imbilang mi a family house. Abagdi din nanunan mi manong name nga kakabagyan no kasta kayat mi tagtitipon. Kadera pahap ko manong name nga talyer wano machine shop. Dimteng. Napagraduar ko manong name, di duha kakapsat ko iti kurso kinayat da. Ninanang manong name, tumultulong dito machine shop. Agramamatan siyempre iti asawak. Tanag-asawa kami kinilinda manong name. Naman pa'y adu di kiti mas daw iti kasla. Bigla ko nakkumangem, iniinot man. Nagkanegosyo kami. Pibintas, ti balay mi, ti family house mi. Adaanan tinapinas sa trabaho, kan pamilya mat, di kiti kakapsat ko. Adadlugan mi manong. Sagasa kami ti asawa kiti lugan. Adamat tin lugan, di kiti kakapsat ko. Kaya kiti kasinsid ko, manong name babayan kina Uncle Simo. Naibalalawag mi kagwa na, iti amin. Idininot nga kayat nangamuan no nagapuan tiya inaramat mi. Naibagamit ang laging data kini Uncle Simo manon name babae ni tiya panangtulag mi kang kuana. Kasanda ko mga aramaten. Ti kwarta nga panakabingay da. Iti badi ambisyo ni diket aramaten da tapno pimintas met tibiyag da. Ere baba panlao manong name dagiti anak daydi Lolo Iban. Daydi ko nak manong name tapi musa yan daydi Lolo 5 atawon itan pinapalabas. Lolo Iban manong name ang may sa idi iti kalapaw no kubo. What? Ala, ininot ka nagbalbaliw a naglupos ti biyag. Dagiti anak na apu ko na kanapo ko na dituod mano. Gampo ka ready. Na sekreto tilakay. Aba nakakutkot na di balitok. Ngayon dulin na. Sana lang parwar. Idi tasyakon tikinandan na. At dan pa nagtalik na. Anong nemi. Nga mairwar. Nga ma-expose. Dahil nga balitok. Tapno ni kasta. Ket na siyat. Iti pakatungpalan. Wan manong nemi. Noong napintas man, patakder mi nga family house mi, nga pakalaglagat pa mi, karigitiya, puon mi, napinpinas pa yan manong nemi, itiya, nakaita naman ni Lolo. Tayo naladamat madlang manong nemi, titanem, diti tatang, ganiti lula, ana itipon, itiya, napintas ka na tanem ni Lolo, pakalaglagipan. What? Ganiti Lolo Iban, manong nemi, nagbuteng man ididamo nga nangirwan itinakali na nga balitok. Ngam na usarmet lang tinasyaat, babayan kaniyak nga siyak tinaaramat nga tulbek, tapno balin nga umasen sumet laeng dagiti puunan ken gamat arid en deti Lolo Iban.
Namamisan amin mat nga puko na kin nagbaligit at dalamat lata di kiti black sheet manong naming him at least. Ti masenso ti poon, de di lulo manong nami, de kiti kapututan ni Lolo Iban, masenso. Kat kas, iti nagtulagan mi ti asawak ken gastamatan di kiti kabagyan mi. Amo mi ti tumulong ka di kiti patam ng tao ang kasapulan ti tulong. Tati blessings kayong paay na Apo Diyos kada kami. Kat amumimot lang buray ti padami ka tao. Da ito iti pagkasalitaak nga kayot kumat nga buray mat iti ito nga programa manong kadam namay nga damat na itad lang adal kan pagsarmingan ti biyag kadigiti padak nga naglingag. Sabi ko mamanong namin nagtultuloy ito nga programa ng kay pakangigan kan pangiburayan kadigiti na dumaduma pakasalitaan nga pakaalaan pakaadawan iti pagsarmingan ti biyag. Toy nga nagyaman kan mautang nga pagaya mo, Jason. Thank you, Jason. Iting ka pa nang ibura iti pagkasalita. Maraming salamat mat kadikiti na ruway nagbuya. Okay na po. Thank you. Salamat.